Welcome po sa aming vlog. Ako po si Feby. Bali, we are biracial family. Ang husband ko po ay AFAM at yung mga anak ko ay yun, mix sila. Bali, mga Bisaya na rin kami. Dahil dito na rin lumaki yung mga bata. And then, matagal na rin ako nag-vlog before, kaso lang talaga na-stop siya. Dahil nga, lumalaki na yung mga bata, parang ayaw na nila yung ma-expose sila. Kasi pag bata, hindi mo, yung bata pa, talagang interested pa silang humarap sa camera. At nung nagbibinata na, especially nung nag-college na, yung lumalaki na sila, ayaw na talaga nilang mag-vlog. So, hindi ko naman sila pinipilit. So, na-stop talaga kami dahil hindi ko alam kung, kasi nag-umpisa kami with kids eh. Yung first vlogging talaga namin is more on kids. Nagustuhan ng mga tao. So, inaalala ko, if I will continue vlogging, hindi kasama yung mga bata. Sana, baka hindi na tatangkilikin. Then, I don't want them also to talagang pinaforce ko sila na magpa-vlog kami. So, until such time na nag-college na sila, ako na lang mag-isa sa bahay. So, naisip ko, why not continue doing my passion? Ito yung gusto ko. Gusto ko i-share sa inyo kung paano maging masaya kahit naiwanan ka sa bahay. There are many ways of coping up, especially the loneliness, being alone. Kaya nga sabi ko, i-continue ko yung vlogging ko. Baka naman may makarelate sa akin. I-share ko sa kanila kung ano bang mga ways ko na na-cope up ko yung loneliness. So, isa din to na ways na para sa akin na magpapagaan. Like, even though sa camera lang, I can share how I feel every day, kung paano maging masaya, kung paano maging busy ang isang nanay kahit nag-iisa lang. So, sana guys, samahan niyo ako sa aking journey. Kahit hindi na medyo makikita yung mga anak ko. Pero, I tried my best na every time when they are coming home, na ma-feature ko din sila. Si Hisham kasi yung panganay ko is college na siya. He's in Cebu right now. Third year na siya ng aeronautical engineering yung course niya. Aeronautical engineering yung kinuha ng panganay ko. And then yung bunso ko, si Habibi Boy, doon siya sumikat sa TikTok eh. yung Habibi, yung kantang Habibi. Doon kami talaga na-trigger na mag-umpisang mag-vlog. Dahil doon sa, yun sa piece niya ng TikTok. So, yun, bata pa siya, interested pa siya na humarap. Tapos, bigla na lang nagbinata, ayaw na. And then, nag-stop din talaga siya sa TikTok niya. Kahit madami na siyang followers, nag-stop siya si Haitam. So, hindi ko talaga pinipilit kasi I want them to focus in school. Dahil okay naman din yung pag-aaral nila. Consistent honor student naman din. So, happy na rin ako. So, right now, like, boring ang buhay. Nag-iisa lang. So, why not share my story? Like, continuing sharing our stories to all yung nagiging subscriber namin kasi nahinto talaga at hindi kami iniwan ng aming mga subscriber, guys. Thank you for my 400 subscribers, even though wala na kami sa area for 3 years, you're still there. Hindi nyo kami talaga iniwan. So, I wanted to give you also our life updates. Paminsan-minsan naman umuwi din yung mga bata. Baka naman may mga ina na naging kagaya ko. So, it can help. Maybe I can help them through my story. So, for today's vlog, guys, I want to tour you in my house. In our house. Ito yung starting ng ko talaga, yung may nag-comeback naman ako 1 month ago, pero talagang I wanted to pursue this. I wanted to talaga yung
maingganyo man lang ako. At least, maging busy ako sa buhay. May magawa din ako kahit paano. So, ito na guys, ito na yung vlog ko, house tour. Sa isang pamilyang Apam na Bisaya. Welcome! Okay. Welcome to my home. Ay, welcome, house tour tayo. Welcome to my house. Ano ba yun? Welcome to my home. So, this is it. So, this is my house. Ito yung mga kasama ko. Dalawa kong alaga. This is Sassy. Hi, Sassy. And this is Luna. Guys, hindi sila magkapatid ha. They have different breed. Ito si Luna ay ano siya, Shih Tzu Japanese Spitz. At isa naman si Zazie ay ano siya, mixed din siya, Poodle and Shih Tzu. So ito, mag-umpisa tayo. So ito yung aming tinatawag na mini entertainment area, pero wala naman yung ano dito, TV lang. Pero okay lang, consider nyo na lang guys para sa akin. Ito yung aming TV room. So this is it. Ginawan ko lang ng konting yung panel lang. Ako lang nagdikit nito. Oo, ginawa ko lang to talaga. Dinikitan ko siya, parang hindi naman maboring. Parang hindi boring yung area. So, ito yung simple lang talaga yung aking sitting area. It's not sitting area. Ito lang yung room area ko. Tapos, ito yung stairs ko going up. Medyo madumi guys kasi hindi pa talaga ako tapos mag-renovate ng bahay. So, sa terrace, bukas, iano ko sa'yo. Ito muna, messy. And then, let's go to our setting room. Ito yung aming sala. So, ito. Ano lang siya guys, yung diretso lang yung kusina. So, ito. Ito yung sitting area ko. Yan. Simple lang. And then, ito yung aking okay, ito. This is my living area. Bago ko lang din itong pinaint. Ako lang talaga din nagpaint. Kasi luma na. So, nirepaint ko ng black. Ito yung aking kusina. Hindi pa gaano nga guys. Padumi pa. Sorry. Okay. Ano lang to, parang ayoko namang isipin na nag-tour house, malinis talaga guys. Kararating ko lang, diba? So this is the whole living area. Yung asawa ko ng design ng aming mga yung aming kisami, Bisaya kasi. So this is the area. Ito yung mga bata. Ito yung lahat. Okay. So, dalawa lang room namin. So, wait dali lang guys. Iilawan ko. So, this is the room for the kids. Okay. Ito yung room nila. Since wala naman sila dito. So, every time umuwi din si Haitam together with my nephews. So, ito yung room nila. Wala na rin, yung simple lang. Okay, may dalawang beanbag pag naglalaro sila ng mga laptop, ganun, or video games. So,
Let's go to the other rooms. Ito, naglalaro na yung dalawa kong alaga. So actually, this is our room. Or for the meantime, my room. So, ito. Simple lang, guys. Okay, ito yung for the meantime room ko. Or, hindi. Talagang room ko kasi nag-iisa naman ako. So, ito. Medyo kalat-kalat pa, guys. Ito lang siya. Simple. Hindi naman gaano mahirap lang naman kami. So, ito lang. Very simple house. So, ito, dalawang rooms. And then, let's go to our CR. Sandali lang, guys. So, I will make lights. Medyo madumi ang aming CR. Please. Oh. Ito. May yung lagayan ng mga towels. And then, ito yung may dinified ko yung with this mirror. Oh, guys, hindi ko pakita lahat sa akin medyo kasi hindi pa gaanong malinis. So, sa labas, separate ko yung niya, yung vlog niya. Kasi madilim na gabi na. So, eto guys, this is my simple abode. So, I make my day busy sa kalilinis, ganon. Pero ngayon, hindi gaano malinis kaysa. Pero, ito lang. Sana, kahit simple siya, masaya naman ako kasi itong dalawa naglalaro. Sila yung kasama ko minsan. Nag-aaway kami dahil ang kukulit nila. Pero at least may kausap ako. So, eto guys. So, that's it guys for today's vlog. Sana suportahan nyo ako sa aking journey for vlogging. Kahit hindi ko pa alam kung paano. But this is my way of coping up also. Like, dahil alam niyo ba guys, ito talaga yung passion ko. I love to be on the camera. Kasi actually yung course ko is mass communication. I worked before as a student in TV station as a reporter. Pero nagkataon na hindi ko rin nagamit kasi after graduation, iba yung field na pinasukan ko. I was working in abroad for 10 years pero Starbucks siya. So, talagang malayo. But still, dahil sa training naman ako. So, it's more on communication pa rin. Like, pag uwi ko sa Pilipinas, nag-teach ako for 2 years. And then, sa ngayon, dahil nagka-pandemic, nag-stop talaga ako mag-work. Then, I wanted to focus on vlogging. Gusto ko ipakita sa inyo yung buhay ng isang ina na nag-iisa lang, pero kaya. With God's help and also like communications talaga. Kahit malayo kayo, kahit LDR, just try to talk to each other every day. Yung isi-share mo yung araw mo, isi-share niya din yung araw niya, at open communications talaga. You have to talk about your plans for today, and then you always also show affection to each other. Yun lang, yung gumana naman sa amin. So, we're 22 years of, we're 22 years na yung marriage namin. So, God's willing, like, sana. So, see you on my next vlog, guys. Sana magustuhan nyo rin yung topic ko, more on paano magiging masaya kahit mag-isa. Thank you for watching.